to yung pag-conjugate nito. So, yung group 2 natin, sila yung mga E sounds before ng mas. Paano ba siya i-conjugate? So, ang conjugation po na gagawin po natin dyan. So, lahat po ng verb na naka-mas form. So, tatanggalin lang natin si mas. Pa, then, dadagdagan natin ang te. So, meron tayong tabe mas. Tanggalin yung mas. Then, change to tabete. So, o she mas. Tanggalin si mas. Lagyan ng te. So, o she At itong conjugation na ito, minasang, ay applicable siya para sa lahat ng group 2. Kasama po yung mga special verbs na include dito. Okay po? Then, sa group 3 naman po na conjugation, so yung meron tayong shimas po dito, yung shimas gagawin lang natin shite. Example niya, meron tayong Benki Shimas. So, sila yung mga noun na merong Shimas. So, pinapalit lang natin as Shite. No? So, Benki Shimas so become Benki o Shite. Kekon Shimas. Shite. No? At yung isang special natin dito sa group 3, yung Kimas. So, change to Kite lang siya. Napa? At pagdating naman po sa group 1, sila yung mga e-sounds natin dito before ng mas. Paano ba siya i-conjugate? So dito medyo marami-rami sila, mayroon silang mga grupo. Okay, unahin natin dito sa i-chi-ri. So itong i-chi-ri na to, so pinapalitan lang siya ng chi-sai-tsu-te. Tanggalin si mas. Tapos yung i-chi-ri na to, kapag na-encounter sa salita, palitan mo ng te. Chi-sai-tsu-te. Okay? Sa so example niya, meron dito yung kaimas, tachimas, arimas. So, tatanggalin natin si mas. Tapos, itong mga sounds na to, papalitan natin ng chisatsu, te. That's why si kaimas ay magiging katte. Tachimas, naging tatte. Si arimas, magiging atte. Okay po? Okay, next. Meron tayo dito, mi, bi, ni. So, itong tatlo naman to, papalitan mo naman siya ng unde. No? Unde. Example natin dito, meron tayong yasumimas. Ito siya. So, asobimas at yung shinimas. So, tatanggalin si mas. Then, itong sounds mi, bi, ni na to, papalitan mo ng unde. That's why si yasumimas magiging Yasunde Asobi mas maging asunde, sinimas maging shinde. Okay? Hay, at meron naman tayong ki. So si ki naman po papalitan mo siya nang ite. Example natin, so meron tayong kiki mas, tanggalin si mas, yung ki palitan ng ite sa so, magiging kite. Okay ha? Then, para naman sa gi, si gi po, papalitan mo ng ide. Example natin, so meron tayong nugimas. Tanggalin yung mas, yung gi, palitan mo ng ide. So, nuide. Okay po? At for the last, yung shimas, uh, yung shi po natin, papalitan mo ng shite. So, sila po yung mga nakashimas na walang meaning yung before ng shimas. So, bilang po sila sa group 1. Example natin, Kashimas. So tanggalin natin si Mas, yung Shi, papalitan mo na Shite. So Kashite. At para sa group 1 po, yung special natin, si Ikimas po, automatic po, yung Ikimas na yan, ay gagawin natin, it. So ito minasang yung te form natin. Wala pa pong ano yan, wala pa pong meaning. Wala pa rin po siyang tenses. Hindi po siya past tense, hindi siya present tense, wala din pong negative or positive. So part of the conjugation lang 'yan. So itong mga ito minsan kapag nabuo natin, gagamitin natin sa conjugation saka pa lang tayo makakabuo ng grammar pattern. No? Okay, so ito yung exercises natin yesterday. Yung naiwan natin kahapon. No? So yung summarize natin, minsan dapat meron kayo nito. Ichirimibini gishi So dapat sa ulado nyo ito. So ito yung mga linya or yung line na belong sa group 1 na kailangan mong i-conjugate. At dapat alam mo din yung bracket nila kung paano siya i-conjugate. So ichiri, chisaitsu, Mi bini unde. Ki palitan mo ng ite. Gi palitan mo ng ide. Si palitan mo ng shite. Okay? So tingnan natin yung mga pinagagawa natin dito. Okay. So Two, four, six, eight, ten. Okay, hey Irvin pengen aku nih <coughs> dalawa. Imas and Machimas, Imas, Ate. Hai, hey, at Imas di become ate. kam Matte, Machimas mate. oke, Hai, J, Torimas, Tote, Hai, hey, Torimas become Tote, Yonimas, Yonde.

Okay, so sige po. Dapat Ay, oy, oy. ide, ide. Ay, pala sa. Ay, ide. ayoy, ayoy ide. Okay, Kate, itong dalawa natin tira. Hanashimasu and ikimas. Hanashimasu. hanashite. Hi. Ite. Ikimas, ite. ite. Na, ite, na, ite. ite. Okay, hi. So, ayan po sila. So, meron ako dito. Ah, <coughs> uh, meron ako mga verbs dito. So ito na sa left side, belong siya sa group 1. Dito sa kabila, belong siya sa group 2. Okay. <clears throat> so paki-screenshot ito, then paki-gawa sa inyo, no? Okay, so minasang ito yung summarize ng groupings natin. Para sa group 1, yung ikimas ah, yung Yo, i before nang mas sa yung chi at ri. Chi sai tsu te. Yo on, ni bi mi unde. Yo ong ki magiging ite. Gi magiging ede. Shi magiging shite. Sa so, yung mga example natin, kay mas Machimas, matte. Kairimas, kaite. Shinimas, shinde. Asobimas, asonde. Yomimas, yonde. kaki mas kaite. oyogi mas oyoide. Hanashimas, hanashite. At yung nag-iisa, nag-group one special, ikimas. So, Para naman sa group 2 and group 3, so, yung mas po, aalisin mo, papalit mo lang si te. Example niya, okay mas, okay te. Tabi mas, tabi te. Para naman sa group 3, yung lahat ng shimas sa group 3, gagawin mong shite at yung nag-iisa doon, si kimas, gagawin mong kite. Okay. So, yung mga T-form na yan, Minasang. So, para saan ba yan, Minasang? So, punta tayo sa pattern na gagamitin. No? So, gagamitin natin yung T-form para sa pattern natin. So, before that, Minasang, so, meron tayo dito conversation. Tingnan natin yung mga salitang ginamit. So, wala na rin Roma G dito. 吉田さんはどこに住んでいますか東京の国立に住んでいますそうですか、いいところですねええお仕事は何ですか会社員です、電車の会社で働いていますそうですか よしださんはどこに住んでいますか東京の国立に住んでいますそうですかいいところですねええお仕事は何ですか Kaishain desu. Densha no kaisha de hataraite imasu. So ka? Okay, so sa haba ng mga pag-aaral natin doon sa unang libro, ang napansin lang natin dito or ang mapapansin nating bagong pattern na ginamit dito ay hataraitte imas. Na? Hataraitte imas. Yung sunde mas, meron naman na tayo nito, no? So, alam na natin yan. Okay? So, yung pinakabago natin dito is yung salitang mas So, binasa sa paggamit natin ng pattern, that's why inuna natin kung paano gumamit ng te form because yung te form ay gagamitin natin sa pattern natin. Okay, first pattern natin para sa topic number 1, level 1A2, no? second book natin, So, verb te form. Okay, so ito po yung represent ng verb te form. Una, dapat marunong ka gumamit or marunong ka mag ng te form. Pag na, alam mo na kung paano i-conjugate ang te form, gagamitin mo or iduduktong mo yung salitang imas. Minasang, yung salitang imas dito, wala pong meaning yan. Hindi po yan yung regular verb na ginagamit natin na nag-e-exist. Part lang siya ng conjugation. Iduduktong natin doon sa binoo natin na te form. No? Okay, so verb te imas. So ginagamit po ito kapag pinag-uusapan kung saan ka nakatira, no? Kung saan kung ano 'yung ginagawa mo sa buhay. <clears throat> okay, so pwede din natin itong ihalin tulad doon sa verb na ing kung ano yung ginagawa mo no currently doing status mo sa buhay or kung ano yung halimbawa isa kang empleyado ibig sabihin empleyado ka ay nagtatrabaho ka working no ayan so mababanggit si ing habitual action mga habitual action or continual action pangyayari na dire dire, dire, dire no? Ayan. Yung status po dito minasang siya yung resulta, result resulta ng ginawa mo at nangyayari pa rin until now. Okay? Ito po yung example natin. So, pattern natin, verb, te, imas. Kahit anong verb ang gagamitin natin, basta marunong time mag-te form. Okay, hi. So, alalahanin natin itong pattern na to Kailan ginagamit? kapag pinag-uusapan kung saan ka naninirahan ano ang ginagawa mo no what do you do okay example natin yung aking kapatid ay nag-aaral sa university my brother is studying in university so sa ordinary ano natin sentence So meron tayong Ototo wa Daigaku de. Daigaku is University Minasang. Benkyo shimas. No? So because meron tayong studying dito at yun yung ginagawa niya sa buhay niya, paulit-ulit, no? Di ba pag nag-aaral naman tayo, diretso yan. So yung study natin dito, Benkyo shimas, gagawin natin siya ng T-form plus imas. Now, Paano gawin si Benkyo Shimas into te form? So, Benkyo Shite. Then, lalagyan mo ng ima sa dulo. So, ototo wa daigaku de Benkyo Shite Imas. Yung kanina, ang aking kapatid ay mag-aaral. So, nilagyan mo ng habitual action or continual action. Benkyo Shite Imas. Ayan. So, ototowa daiga ko deben kyoshi te imas. So, ganyan po yung paggamit ng te imas. Okay, another example natin with Minasang. I work, ah, my work is teaching ni Honggo. My work is teaching ni Honggo. Ang trabaho ko, okay, so Minasang sabi dito, ginagamit daw ito kung ano yung mga pinaggagawa mo sa buhay. No? What you do. So, ang ginagawa ko sa buhay ay teaching. So, teaching is o So, dahil siya yung paulit-ulit na ginagawa ko, yung teaching, yung o schema, paano ang te-form ng o schema? O Na? Nagtuturo. Ni wo, o imas. Ne? Eh? Shigoto wa, ni wo, o Okay, hi. So, next question. Wala pa? Next. I live in Tokyo. I live in Tokyo. Sabi dito, ginagamit ito kapag pinag-uusapan kung saan ka naninirahan. Okay? Watashi wa Tokyo ni Sumimas. Yung Sumimas minasang to reside. So, dahil siya, dahil doon ka naninirahan yung Sumimas natin, dito po lumabas yung Un, sundemas. Ne? So, si mas po dahil mi siya, unde po yung kalalabasan. So, sunde imas. Watashi wa Tokyo ni sundemas. Okay, so sa paggamit nito minasan, don't mind the English translation, just mind the essence on how to use this pattern. Kailan nga ginagamit to? So, yun lagi yung tatandaan ninyo. Kailan ginagamit ang pattern na to? Ne? So, ginagamit itong pattern na to pag pinag-uusapan kung saan ka naninirahan. Kung ano yung ginagawa mo sa buhay. I work at a train company. Nagtatrabaho ako. So, wala sinabi ditong I'm working. No? Pero kung uugatin mo kung kailan siya ginagamit dito, kung kailan kung ano, kung kailan ginagamit itong pattern na to. So habitual action, palagi ang ginagawa, no? So ibig sabihin, nagtatrabaho ito. Though hindi mo makikita yung working, I'm working. So isa pa ibig sabihin nitong I work at a train company nagtatrabaho ako, ne? Okay. So try nga natin ito. Je, nagtatrabaho ako sa train company. Watashi wa densha no kaisha de hatarakimas. Hatarakimas, ne? Hatarakimas. Now, paano mo i-conjugate si hatarakimas into te form? Because this is a... Hatara. Hatarakimas become? Hatarakimas hataraite imas. Hai. Ne, watashi wa densha no kaisha de hatarakimasu become hataraite imas. Na, hataraite imas. Okay ha? Hai, Tsugi. Okay, so minasa, meron ako mga ano dito example. My sister lives in Osaka. I work a computer company. I teach English to my friends every Wednesday and my husband works at a computer company. Now, so minasang I will give you time. Pakigawa nga ito. Okay, sagutan natin ito, Minasa. So, my sister lives in Osaka. Parinig nga ako ng gawa natin dito. Je, yung number one, my sister lives in Osaka. Watashi no Aniwa はい。おさに住んでいます。はい。大阪に住んでますね。Okay. はい。姉はい。あは大阪に住んでいます。はい。ありがとうございます。よくできました。ロマ、m a I work a, at a computer company。Uh, 私はコンピューターの会社で働いています。はい。はい、私はコンピューターの会社で働いています。はい。よくできました。はい。次。えー、っとですね。ルル。 Uh, may shuno suyo bini Watashi wa Tomodachi ni Hai. Ego wo Oshete imasu So watashi wa may shuno suyo bini Or kahit wala Tomodachi ni Ego wo oshete imasu Okay so minasang So oshemas is to tell or to teach So i-treat niyo siya minasang As a part of Giving verb kagaya din siya ni agay mas pagbibigay. So that's why yung tomodachi natin dito magkaroon siya ng particle ni because doon po sa kanya pupunta yung bagay na ituturo, no? So meron tayong giver giving and receiving. No? Giver and recipient. So kasama po si Oshema sa giving verb. Okay pa. hi. so my husband works at a computer company. Okay, Irvin, para nga You know, watashi no otto wa konpyūta no kaisya de hataraite imas. Okay, very good, ne? Okay, hi. So Otto wa konpyūta no kaisya de hataraite imas. Or watashi no otto wa konpyūta no kaisya de hataraite imas. Okay, hi. So, minasang may question po tayo dito. Any question pa? Okay, so kung wala na, so proceed po tayo. Okay, so minasang, para naman po sa negative. So, meron din pong negative ito. Yung mas po, kapag naka-negative form naman po siya, bird te yung Imas lang po yung gagalawin natin. So, gagawin mo naman siyang imasen. So, same thought din po na kung saan ka naninirahan, kung ano yung mga pinaggagawa mo, ine-negative mo lang yon So, ibig sabihin, hindi ka dyan naninirahan. Hindi yan ang ginagawa mo. So, negative lang. So, example natin dito, I am 60 years old. O, dual citizen na to. No? Filipino citizen, senior citizen. So, dual citizen. Okay? So, I am 60 years old. So, watashi wa roko jusai desu. I'm not working. Yung kanina, I am working or nagtatrabaho ako. So, dito hindi na po siya nagtatrabaho. So, yung hataraite imas, hataraite imasen. No? So, watashi wa roko jusai desu. I am 60 years old. I am not working. Hataraite imasen. So ganyan lang po gamitin ang negative expression or negative form para doon sa te -imas natin. Which is gagawin mo lang na te imasen. So example, I am a housewife. Ako, I housewife, I'm not working, I'm not studying. No? So negative expression lang po 'yan ng te imas. Okay ha? Okay, so isama na natin. Paano ba siya sa tanong? So, sa tanong lang po, Minasang. Uh, Nani wo shite imas ka? Ano ang ginagawa mo? Nani wo shite imasu ka? Okay. Noun particle Verb te imas ka. Ayan. So, paano siya sagutin? So, gamitin nyo na po yung pattern natin. So, kapag yan po ang sagot, noun o shite mas ka, or nani wo shite mas ka, noun wo shite imas. How do you do? What are you doing? Yan. So, yan po yung question and answer natin dito. Kaya pag nagkakamustahan kayo, o, oh, kumusta? Asan ka? Ang ginagawa mo dyan? yeah So, nani o mas ka? Okay. Hi. So, page 24. Punta tayo sa page 24 sa exercises natin. So, Okay. So, choose the correct option. So, affirmative non-pass or affirmative currently doing or negative expression. So, tingnan mabuti kung alin yung pipiliin. Na? So, analyze the sentence. Hopefully, maintindihan to kasi wala na siyang Romaji. And I will give you time to do this exercise. どうぞ皆さん。<ス><ス><ス> Pakituloy sa 25. Dire-diretso na yan. Pakituloy po sa page 25 para dire-diretso na tayo magsagot. OK, na na? ?OK, na first part na 私は吉田祐子です。東京の国立ちに住んでいます。夫は電車の会社で働いています。私は主婦です。仕事はしていません。でも今、 Okay. So, minasan, let me clear na dito sa number 3. So, bakit negative form yung ginamit niya dito? So, because she is a housewife. Sabi niya, I am a housewife. So, ibig sabihin, taong bahay. So, sigoto wa shite imasen. So, I am not working. Rain Kara starting next year. Bioinde Hospital. So dito future tense yung ginamit niya dito. Hatarakimas. Ne? Kasi next year pa mangyayari. Okay? Now, so punta tayo dito sa so, mga conjugation natin dito. So watashi wa joy desu. So nagawa ba to? So conjugation la meron naman na mga given answer dito. So i-conjugate na lang. So paano ba siya i-conjugate? 私はジョイです。オーストラリア人です。今東京で日本語を勉強しています。家族は二人です。夫と私です。私たちは東京に住んでいます。夫はコンピューターの会社で働いています。働いています Wa wa shite ni, hey. So, familiar ba kayo dito? So, ito yung example natin kanina. Na? Okay, so, dito naman sa next part natin. So, eto. So, nabuo ba ito yung conversation dito? So, kasi, kaiwa out sa kurima So, complete the conversation. Sinong nagawa pa dito? Okay na dito? So, sasagutan pa? Na, may nagsasagot pa? Okay, sige. I will give you time. So, meron naman tayo. So, pakisagutan ito. Kompletuhin itong conversation. Nasa iba bang box? All right, s check. <S これは娘です。娘は家族と広島に住んでいます。娘さんは英語を教えていますか？いいえ、教えていません。はい、家教えて。そうですか。娘さんのご主人はオーストラリアの人ですか？いいえ、日本人です。 Australia Jinja So deska. So dalwalang palato, na? Okay, hey. So, ayan, so minasang before we proceed, si dito. Question po? My question, but aya. Uh, question? Okay, so let's proceed for the another pattern. So, but before that, so. うちから会社までどうやって行きますか電車で行きます。電車が便利ですから。電車でどのぐらいですか三十分ぐらいです。近いですね。ええ。うちから会社までどうやって行きますか電車で行きます。電車が便利ですから。 Densha de dono desu ka? 30 pun desu. Chikai desu ne. Eh. Okay, so dito halos wala walang baga na. Uulitin lang natin yung pinag-aralan before, so recap natin. So dito, uh, naka ano siya. Naka uh, summary siya, na. So place particle ni, place particle de, tapos uh, means or ibig sabihin yung mga ginamit mong sasakyan. Particle de pa rin. Okay? so, isa-isahin natin. So, si place ni, no, si place particle ni, so, madalas ginagamit ito kapag pinag-uusapan kung saan ka naninirahan. So, ang verb na ganamit natin dito is sundemas, which is napag-aralan natin before. So, recap lang natin kung paano siya gamitin. So, place ni sundemas. Hi. So, I live in Kunitachi. So, example natin dito. So, ano ba yung place natin dito? Ang place natin dito ay yung Kunitachi. That's why siya yung naka-particle ni dito. Siya yung lugar natin na tinutukoy. No? So, my sister lives in Tokyo. So, lugar pa rin natin dito is Tokyo. So Tokyo ni. Ne? Tokyo ni. So, ayan. Ito 'yung mga napag-aralan natin before. Okay? So dito, paano siya gamitin sa tanong? Kapag ginamit naman natin sa tanong, 'yung place mo dito papalitan mo siya ng doko. No? So doko is represent for where. So 'yung place kanina na nilagay mo dito sa particle ni papalitan mo naman siya ng doko. So, ito pong doko, interrogative question, kapag itatanong mo siya yung tungkol sa lugar kung nasaan. No? So, doko ni sundemas ka? No? Doko ni sundemas ka? Kunitachi ni sundemas. Doko ni sundemas ka? Kunitachi ni sundemas. Ayan. Okay? Okay. So, my parents lives in Hiroshima. So, Hiroshima ni Sundemas. Ryoshin wa Hiroshima ni Sundemas. Mr. Shin lives in Manila. So, place natin. So, Manila. Manila ni Sundemas. So, simple as yung mga ginagamit pa natin noon pa. Na? Okay? May question dito. May paglilinaw. sa so, hopefully, hindi na ito malilimutan kasi... Nagamit na natin sa maraming pagkakataon. Inulit lang natin dito. Okay, isa pang recap natin dito yung paggamit ng particle de para sa lugar. No? So, minasang particle de para sa lugar. So, ginagamit naman ito, pattern na to kung saan nagaganap yung action. No? So, dito sa pagkakataon ito ginamit niya dito kung saan ka nagtatrabaho, kung saan ka nag-aaral, no? At sa marami pang ibang pagkakataon, yung verb mo dito kahit anong verb basta itong pattern na to ay para sa place of an action. No? Yung place mo dito saan nangyayari, no? Place of action. No, at isang halimbawa nito, saan ka nagtatrabaho or saan ka nag-aaral. So example natin dito Minasang. So I work at a train station company. So ano yung ginagawa mo? Nagtatrabaho saan? Saan ka nagtatrabaho? Then no kaisha. So that's why nagkaroon siya ng particle de dito, no? Then sya no kaisha de hatarai temas. mas. Okay? So pag-aaral naman, saan ka nag-aaral? Sa Tokyo. Tokyo de benkyousu temas. Imoto wa Tokyo de benkyoushite imasu. Hey? Okay? So place of action. So kapag ginamit sa tanong, where do you work? So where, where pa rin? Doko de naman 'yung ilalagay mo. So 'yung place na nilagay mo dito, papalitan mo lang ng doko. Doko pa rin kasi pertaining for the place. Kaya lang, de yung gagamitin mo kasi place of action nga yung tinatanong mo or hinahanap mo. No? I work at Hitachi. So, Hitachi de Hataraitemas. Temas. Hitachi de Hataraitemas. Temas. Okay ha? Okay, so isa pang paggamit ng particle de, yung noun mo naman dito, means. Ang ibig sabihin, siya yung ginagamit mo. So ang verb na ginamit ay pagpunta ibig sabihin madalas ilagay mo dito ay mga means of transportation. Means of transportation. So sasakyan po ito ang lalagay mo dito. Sasakyan particle de no? Particle de indicates that the noun is a means of travel. At ang interrogative question natin dito is doyate. Kapag itatanong mo kung saan pupunta or kung paano pumunta sa lugar na yon, so doyate. So this pattern is used when describing how one goes and or come to somewhere. No? Paano siya nakakarating? Paano siya pumupunta? sa lugar na yan. So, of course, gumagamit siya ng mga sasakyan. Okay, example natin dito, I go to school by train. So, pumupunta siya sa school, ano yung ginagamit niya pagpunta na school? Densha. No? Densha de ikimas. Watashi wa densha de e ikimas. So, densha po yung means of transportation niya dito. Another example dito, means of transportation ng pagpunta ni father sa trabaho, bus, no? That's why meron dito ang bus de. Chichi wa bus de kaisha e ikimasu. Chichi wa bus de kaisha e ikimasu. Okay? Okay, so kapag ginamit sa interrogative question, doyate po yung gagamitin natin. How do you get to your school? Paano ka nakakarating sa school? So, how do you get or how do you go? So, where do you catch? Ne? Ananda wa doyate gakoe ikimasu ka? At may pagkakataon puminasang sa ibang pagkakataon, yung doyate, ginagamit yan kung paano mo itanong o ginagamit sa pagtatanong kung paano siya nakakapunta sa isang lugar. So, dito naman yung salitang nande, So dito di naka-specify or naka-literal na tinatanong mo yung sasakyan mismo. Anong sasakyan ang ginamit mo? Nande. No? Nande gakuwe Ikimas ka? So pwede rin yung doyate. So mas madalas gamitin yung doyate. Pero may pagkakataon, yung nande ang maririnig natin. No? I go by bicycle. So Jitensha de ikimas. Jitensha de ikimas. Okay, so ito yung isa pang ano uh, pagkakataon na not all the time sumasakay ka so sometimes naglalakad ka. So kapag ginamit mo naman si paglalakad, aruite ikimas. Aruite ikimas, na? Para sa paglalakad. Okay ha? Ay, question po. Okay, so kung walang tanong, so total na pag-aralan na natin siya before. So recap lang naman. So page 26 po. Punta tayo sa page 26. Meron tayo ditong listening. So paano sila nakakapunta? So question number one, do ya take maska? How did they get doon sa pinupuntahan nila? And ito, jikang wa donogurai deska, how long it takes? How long it takes? So, alam naman natin yung dono garay minasang, no? Gaano katagal or gaano kahaba pertaining for the time? So, dito sa letter, sa number 1, ilalagay kung anong sasakyan ang ginamit. Sa number two gaano kahaba? So, walang pamilyan kung gaano kahaba. So, talasan ng pandinig, isulat kung gaano katagal sila nagbabiyahe papunta sa isang lugar. Example natin dito, si Yoshida sa number 1.

あやん so, He is going by train and it takes 30 minutes、no? 30 minutes Now いすうらたにといろんながみたのジョイいろんなおらすいなあぼたいろんなみのとおーがのかはばジョイさんは日本語の学校までどうやっていきますか自転車でいきますへえ。自転車でどのぐらいですか そうですね、だいたい40分ぐらいです四十分二。<noise> ジョイさんは日本語の学校までどうやって行きますか <noise> 自転車で行きます へー自転車でどのぐらいですかそうですね。だいたい40分ぐらいです。40分。Okay, アナヨンギナガミニャ、ケイト、サンシャスマザカイ自転車はい、自転車。How long it takes?40 分。はい、40 minutes ね。40分。 はい、次シンさんは会社までどうやって行きますか歩いて行きます。近いですから。そうですか。歩いてどのぐらいですか ?15 分ぐらいです。それはいいですね。3>, 3。シンさんは 会社までどうやって行きますか歩いて行きます。近いですから。そうですか。歩いてどのぐらいですか ?15 分ぐらいです。それはいいですね。いはい、はい、じパンダシャポンポンタ。歩いて。は、um, いらん、何で何で何で 10分 i n u 1 0ああ、2? ああ、はい,いです、ね、そこに何て言うの ?3 15分。そこに何てーうの ?3。そこに何て言うの何て言うの何て言うの何て言うの何て言うの何て言うの何ていうの何て言うの何て言の何て言うの何て言うのて言の何ていうの何て言うの何て言うの何て言うの ?15。 15分ね15分。ああ、そっかいがなでんすいさと。4。佐藤さんはうちから会社までどうやって行きますか車で行きます。そうですか。車ですか。どのぐらいですか ?1 時間です。1時間ですか。大変ですね。ええー。 佐藤さんはうちから会社までどうやって行きますか車で行きます。そうですか。車ですか。どのぐらいですか ?1 時間です。1>, 1時間ですか。大変ですね。ええ。はい、エルヴィン。パヌシャナナポンタサーのにゃ、カンパニー。Oh, hey, Kuruma. Hi, Kuruma. And how long it takes? Ah, uh, ichi kang ah, uh, ichi-ji-kang, ichi-ji-kang. Uh, okay, isang oras, ichi kang oras, about one hour. About one hour, hour. ichi-ji-kang, kuray, desne. Okay, hi, so, may question? Okay, so, next, let's proceed for the page 27. So, pakibuo po ito. So, particle, mamili tayo ng particle na gagamitin. So read the instruction before answering this question. Uh, you have three minutes to answer. OK, so answer na e n na e n 私はジョイです。東京の品川に住んでいます。夫はコンピューターの会社で働いています。夫は毎日10時に会社に行きます。車で行きます。私は学校で日本語を勉強しています。 毎週火曜日と木曜日に学校に行きます。楽しいです。はい。OK。So any question, pa? any question dito? So, proceed na tayo sa kasunod, no? So, ito po yung kabuuan noong lesson number one dito sa topic one. Now, so let's proceed for the topic number two. So, top, ah, no, topic number one pa rin pero lesson number two na siya, no? So, title number two or lesson number two, top title name is Shumiwa Kurashikuwa kiku koto desu. Shumi wa wo kiku koto desu. So doon sa A1 minasan, pinag-aralan natin yung mga hobbies and interests. So dito, ganun din. So may pagkakahalintulad sila. What are your hobbies and what do you like? And what do you do in your free time? So itong mga yan, mapapag-aralan natin sa lesson number 2, topic number 1, sa 1A2 na level. And before that, Minasa, meron tayo dito mga vocabularies. So, picture cues pa rin tayo dito. Anong mga verbs itong mga to based on the picture na nakikita? So, piliin natin yung words na nararapat dito. I Amin mean, na Sandoso. OK, so, ペディネナティンサグタネタ。You No.1 リオリ理を作ります。<music> <music> 1, 1料理を作ります。2外国語を勉強します。3切手を集めます。4電車の写真を撮ります。撮りま五 Classic ongak o kikimas. Okay, kikimas. Roku. Sakka no siyay o mimas. Okay, hi. So, mi mas nga tayo dito. Okay? Hi. So, dito minasang, yung mga verbs na yan, so, together with the object, alin ang pwede mong gamitin dito sa mga object na to? Or, or, Meron tayong verb dito, sukurimas and at sumemas and mimas. Aling mga object yung pwede mong ilagay dito no? sa verbs na yan. Pwede magpaulit-ulit and piliin yung object na bagay dito sa mga verbs na to. Minasang. Okay, sagutan natin. So, yung number one. Ichi. Okashi wo tsukurimasu. Hai. Okashi wo tsukurimasu. Now, alin pa yung mga bagay or yung mga object na pwede nating ilagay sa verb na tsukurimasu? Ye, ano pa yung mga pwede mong ilagay sa tsukurimasu? Thank you. Ningyo. Ne? Ningyo pala. Ningyo. No? So, dal, pwede siyang i-gawa, i-produce, ne? Okay, how about sa Atsume Mas? Atsume Mas, ko, cool. alin ang pwede dito? Yung letter B, coin. Coin, yes, pwede. Coin. No? I-collect. Okay. Ano pa? Pwede rin, ningyo. Okay, pwede rin mag-collect ng dal. Ay, okay. alin naman yung pinapanood? Mimas kasi yung verb natin sa number 3. Lulu, ano yung mimas natin? Opera. Ha, opera. And? Saka engeki. Ha, engeki. No? Engeki. Engeki so is en teatro. No? Teatro. Okay? Okay, hi. So, yung ato sa is to collect. Tsukurimas is to make or produce. And Mimas is to watch or see. <clears throat> okay, so punta tayo dito sa pinapakinggan natin. And then, Listen and write. Ito, medyo mahaba-haba ito. Okay, hi. So, okay. So, example natin dito, number one is shumi. No? Ichi. Shumi. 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 Okay, now, punta tayo sa number two. Medyo mahaba-haba. So, pakisulat ito. Ilabas yung mga whiteboard natin. So, listen and write. Ni. Ongaku ga suki desu. 2. 音楽が好きです。2. 音楽が好きです。音楽が好きです。 Okay, kita ko na Roma. Hi, sige, Gerald. Putol yun si ko lang. Je, sige. Yung O mo. O, walang ano, walang cross. Putol. Yung O, yung hiragana wo.

3. サッカーの試合。<Okay. S 2> サッカーの試シアイ。Yeah, cool ah oh, nasa na yung sa iba. 3. Soccer no siyay. Soccer no siyay. Mali yung Gerald. Sa'yo. Ball pen pen sinasulat mo. Dapat lapis ha. Para nababago. <laughs> Nakalimutan ko yung ano yung S. Wait lang. <laughs> Ayan. Okay, so for the last time. Sam. No no sakka no siyai. Mali. Saka no siyai. Hai, saka no Extended sounds with double consonant. So yung siyai, ano lang siya, ordinary. Okay ha? Saka no siyai.

Ayan. na no, si Kuni. Nani? Tignan mo si Kuni, minasang. So, si Kuni, nung napalapit siya dito, naging siyang Gai Koku. Na? Ito naman si Go. Ididikit mo lang siya. Naging nehongo, Ego, Chigokugo. Okay ha? hey, okay. So, ito. So, pakigamit ito mga kanji na ito. So, tomorrow. そう、ま、so, gaakaruntae ng short quiz para dita.Okay,、ね、so ganto ang mga pronunciation jan.C. <1, S 1> 何が好きですか <Hai. S> 2>, ?2 私の趣味は読書です。外国の本をよく読みます。3旅行が好きです。いろいろな国に行きました。 4. Watashi wa eigo, chugoku go, ga dekimas. 5. Chugokujin no tomodachi to nani de hanasimas ka? Ayan. Okay? So, na, punta tayo sa pattern na gagamitin natin, minasan. Okay, pakinggan mabuti yung conversation dito. At pansinin yung mga salita na ginamit or yung mga pattern na bago sa atin. 野田さん、趣味は何ですかクラシックを聞くことですクラシックですかええ、特にバッハが好きですよく聞きますそうですかそれから将棋と読書も好きです <music> 野田さん、趣味は何ですか クラシックを聞くことです。クラシックですかええ。特にバッハが好きです。よく聞きます。そうですかそれから、将棋と読書も好きです。おい、あね yung bagong パターンなインカウンターなってんディータ。みなぱんしんかや ?Lulu、あねんぱがんぱたるななぱんしんディータ。 Nakamute ka. Helen. Yung mic, yung mic might... ko nito. Hindi ko alam kung basa na yung tang basa. Keep, keep, keep. Hi, Koren eh. Kiko ni, Kiko ko. Hi, Kiko. Kiko, Kiko ko to. Hi. Kiku kota So, sa lahat ng ito na nabanggit dito, ang bago dito ay kiku kota des. Okay. So, minasa sa so, kaalaman, yung shogi, minasa isa siyang Chinese board game. No? Di ko alam ang itsura niya, so para pero ano siya? Board game siya. Isa siyang board game. No? Ayan. And yung baha, Baha? Bohemian Rhapsody? Char. Hindi. Uh, isa siyang uri ng ano. Sabi niya kasi dito, classic. So, maybe itong Baha is, di, na, di ko siya kilala kung siya ba ay yung singer? Kung si Moira ba yan? O si... <laughs> di ko rin alam kung genre. Pero hindi eh. Ang genre is classic eh. No? Kurashiku. So... Sa loob ng Kurashiku, Baha daw yung gusto niya. So maybe si Baha, ito yan. Na, merong ano eh. Uh, Benjamin? Hindi naman Benjamin, Baha. Okay, basta Baha. Ne? Hindi ko alam kung ano yung Baha na yan. Baha lang siya dyan. Na, ayan. Okay, hi. So question me sa, may tanong ako sa iyo. Naka-get over na ba kayo sa form <laughs> Naka-get over na. What I mean is, uh, meron kasi tayo ngayon bagong pattern na conjugation ulit. Bagong conjugation. <laughs> Bukod doon sa te form. Ito. So, lubos-lubosin na natin para ikot na yung mga ano yun, yan. Para bukas, di nagsasalita na kayo mag-isa. <laughs> Okay, so yung pattern na gagamitin natin ngayon so, verb ru koto verb ru koto. Okay, so uh, ang tawag dito minasang sa verb ru koto or verb ru is gishuke. Or Verb ruke. Ang English, ano natin dito. So, second conjugation natin para sa verb. So, meron na tayong te form. Now, ang tawag naman natin dito ay dictionary form. Ayan. So, hindi pa naghihil yung sugat sa brain cell nyo. Madadagdaga na naman ng another na conjugation. Pero ito, mas simple naman ito. Mas simple. Okay, ito yung mga example, but gumawa ako dito ng mas malinaw kung paano siya. Na. Okay? So, una, dictionary form po yung tawag natin sa kanya or ru form. So, bali It's either dictionary form natin siya tawagin or ru form. No? Ru form. Ah, ayan. Ru form or dictionary form. Bakit dictionary form ang tawag yan, Minasang? So, because if we have a dictionary, physical man or digital. So lahat ng mga verbs na ma-encounter natin doon, naka-root form po siya or naka hindi po mas yung ma-encounter nyo doon. Di diba yung base, ano natin, base form natin dito sa pag-aaral ay naka-mass? So, ang base form po sa dictionary, kapag kayo ay tumingin sa dictionary nyo, it's either physical or digital. So, lahat yon ay naka root form. So, ano ba yung root form na yan? Okay. So, pag-aralan natin kung paano siya gawin ang root form. Okay. Dictionary form of verbs. So, this is the basic form of a verb as a given, given in the dictionary. So, like what I said, na? No? The method by which the dictionary form is created from the mass form, mass form depends on which group the verb belongs to as uh, as explain. Okay, so mayroon dito nakalagay dito pero ipapalawakin ko kung paano siya para mas na maintindihan. Okay, so unahin natin minasan kung paano maggawa ng dictionary form or root form sa group 1. Group Okay? Ulitin natin minsan na so yung una na una dapat nating malaman paano mag-separate ng mga verbs ng kanilang mga grupo because it depends on which group the verb belong eh meron siyang kanya-kanyang pagko -conjugate. Unahin natin mag-conjugate ng root form or dictionary form ng mga verbs na nasa group 1. Meron akong example dito, kakimas, yumimas, torimas, suimas, isogimas, asobimas, machimas, hanashimas. So yung mga yan, ang base form na ginagamit natin lahat mas ang dulo. Paano siya gawin? So unang gagawin natin, minasang tanggalin lahat ng mas. Okay, so ayan. So tinanggal lahat natin ng mas. Kasunod na gagawin natin, with verbs in this group, the last sounds of the mas form, which is always in the i column. So, nasa i-column. So, ki, mi, ri, i, gi, bi, chi, shi, yung mga yan. So, same pa din dun sa ano. So, i, column. Now, yung mga i, column na yan, transfer natin into u, column. Ito, yung mga line na yan, gagawin natin u. So, para mas malinaw, example natin dito, So, meron tayong kakimas. Okay, susulat ko siya ng Romaji para makita niya. Kakimas. So, tinanggal si mas. Ang natira ay kaki. So, ito daw ki na to, papalitan mo or itatransform mo into u sounds. So, ibig sabihin, yung ku gagawin mong ah, gumen. Yung ki gagawin mo ng ku. That's why yung kaninang kakimas na ito, so magiging kaku. Nakuha? So tingnan mo yung yomimas. Yomimas. Pag isinulat mo si yomimas, yomimas. So tinanggal mo si mas. Yung mi, gagawin mong u sounds, magiging mo. Kaya, yomu. Ganon din si torimas, tinanggal mo si mas. Yung ri, gagawin mong u, naging ru. kaya kaya yung turimas naging turu. Si suwimas ang yung i, ginawa mong u, so su. No? Isogimas yung gi, naging gu. Yung bi, naging bu. Yung chi, ta chi, tsu. Teto, no? Naging tsu na siya. So, yung si naman, naging su no? So, ki naging ku, yung mi naging mu, yung ri naging ru, yung i naging u. Yung gi naging gu, yung bi naging bu, yung chi naging tsu, yung shi naging su. Okay? So, titiga mabuti, analyze mabuti, at alalayan ng utak para hindi mabaliw. Okay, so ganto po yung nangyari dyan. So meron tayo dito yung chart natin is A, I, U, E, O, Ka, Ki, Ku, Ke, Ko, and so on in support. Now, so pag tinanggal mo lahat ng ang verb, pag tinanggal mo lahat ng mas ng verb, ang matitira dyan ay itong E line. No? So ito. So, yaama nga yan, i-change mo siya into U line. That's why si i na magiging u. Yung suwimas na ito siya, i, naging u. That's why suwimas, su. U. So, meron tayo ditong si. So, saan ba siya? Sa, si, su, se, so. So, yung si, anong kasunod ng si? Su na po. So, si, naging su. So, hanashimas, hanasu. Ganon din po si chi. So, si chi na andito, anong kasunod ni Chi. Ano ang ulay ni Chi? Tsu, no? Ta chi tsu teto. So si Chi magiging tsu. Okay ha? Okay, so may question ta dito. Ah, okay, Gomen. no? Ayan, so e. A i u e o, no? Okay ha? Na-absorb na ba? Okay, so this is for the group 1. No? Yung pag-change. So, tandaan lang muna sa ah, hint po niyan para sa group 1 po, ang group 1 ng eh root form or dictionary form, yung e sounds, lahat ng e sounds, it transfer into u sounds. No? 'Yun yung sa group 1. Now so let's proceed let's proceed for the another group. So sa group 2 naman po so ganito lang po simple lang din po sa group 2. Para sa group 2 po remove mas. Tanggalin si mas. Tapos palitan ng ru. Yung tinanggal mo na mas, ru yung ilalagay mo. Meron tayo example dito tabemas saka MIMAS. So applicable para sa lahat ng group 2. It's either special or regular, no? So tabemas, tatanggalin mo lang yung mas dadagdagan mo ng ru. si tabemas magiging taber. Ganon din naman si MIMAS magiging mir. na, no? So ganyan lang po sa group 2. Okay? So, ganyan lang siya sa group to, no? Ru lang siya. Tanggalin yung mas, palitan ng ru. Okay. So, punta tayo sa group 3. So, sa group group 3, yung shimas po, no? Itong shimas, gagawin mo lang siyang suru. No? Yung shimas po, i-transform mo into suru. Tapos, yung kimas naman po, i-transform mo into kuru. Okay, example natin dito. Shimasu, sakka wo shimasu, benkyo shimasu, motte kimasu. So, sabi dito, yung shimasu daw, lahat ng shimasu, i-transfer sa suru. So, magiging sakka wo shimasu, sakka wo suru. Benkyo shimasu, benkyo suru. Tapos, yung nag-iisang special sa kimasu, magiging kuru. mot kimas motte kuru So, ganyan lang po siya sa group 3. Okay na? So, ito yung summarize natin minasan ha? Okay? So, sa group 1 po yung i palitan mo ng u yung ki palitan mo ng ku yung gi palitan mo ng gu si palitan mo ng su chi palitan mo ng tsu ni palta ng ne, bi palta ng bu, mi palta ng mo, ri palta ng re. Okay, kailan to ginagamit? <clears throat> kailan to ginagamit? So the question is, kailan po ginagamit ang dictionary form? Maraming pagkakataon po at isang pagkakataon po natin na gagamitin 'yan is Ito. So, kailan siya ginagamit? Isa, sa paggamit po niyan kapag pinag-uusapan yung iyong mga hobbies. So, before pag usapan natin yung mga hobbies, so, punta muna tayo sa summarize. No? Summary noong, eta ng mga verbs natin. Okay. So, meron tayo dito ang kaimas. Dahil pinalitan mo ng u, si i, so, kaimas become kau. So, kakimas, siyong ki. ng u, kake. Oyogimas, oyogu. Hanashimas, hanasu. Machimas, matsu. Shinimas, shinu. Asobimas, asobu. Yomimas, yomu. Kairimas, kairu no? Para sa group 1. Para sa group 2 naman, yoong mas tanggalin mo palitan mo ng re. So oki mas, oki re. Tabe mas, tabe re. So ganyan siya sa group 2. Pagdating naman sa group 3, yoong shimas papalitan mo ng sere, kimas papalitan mo ng kuru. So, lahat ng shimas palitan ng sere. Ne? At yung nag isa kimas paltan mo ng kuro. Now, punta tayo sa paggamit. No? So una, dapat maalam ka gumawa ng dictionary form. At para magamit mo siya, dito. So, habi, wa. Ito na siya. Yung dictionary form or yung root form, dito mo siya ilalagay. Followed by koto, des. No? So, si koto po, dinuduktong siya doon sa dictionary form na nilagay mo. And yung verb mo, kapag nilagyan mo ng koto, magiging ano siya? Noun. <clears throat> yung verb ru-koto, magiging isang salita siya into nominal form which is noun. Nominal form means isang salita or noun siya. Yung dating verb magiging noun sa pamamagitan ng koto pag idinoktong mo doon sa ru-form or dictionary form. So, this pattern is used when saying your hobby. So, di ba napag-aralan na natin siya before? Yung pag-mention or pag uusapan Use when talking about your hobby and interest. So, dito gagamitin naman natin para sa hobby and interest by specific. Paano po ang ibig sabihin nun? Okay, ito po yung example. So, dati, my hobby is painting. Ito yung ating pattern na ginagamit. Shumiwa, e, des. No? me e, des. Now, using this pattern, mapapalinaw po natin yung ating pagka sa isang bagay gamit ang verb root ko to. Okay, kung ang hobby mo ay painting, anong klase or papaano mo naging hobby yan? Nagdo-drawing ka ba? Or nagbebenta, nagko-collect, or et cetera. So, doon nyo po palilinawin. So kung palilinawin mo kung anong hobby ang meron ka sa painting, o nagdo-drawing ka pala kunwari. No? Kung My hobby is to draw painting. So dito mo po gagamitin. Paano sa ni Honggo yung to draw? Kakimas, no? Kakimas po. So si Kakimas to, to be nominal gagamitan mo ng koto and dictionary form. So, yung kakimas mo na to draw, gagawin mong dictionary form. kake koto ko to des No, yung kanina shumi wa des. des ah, my hobby is painting. Bakit? So, paano? Nag-iipon ka ba? Namimili? Nagbebenta? Nagtitingin? Nagdo-drawing? So, pinalinaw mo po, ah, ah nagdo-drawing ako ng painting. So, kakimas, so become. Kakimas, group one, change to dictionary form, kaku. No? Shumi wa e wo, kaku koto desu. Ayan. So, pinalinaw nyo po kung anong interest ka meron doon sa isang bagay. Okay, hi. So next, tingnan pa natin sa iba pang example. My hobby is reading books. Ano yung reading books natin? Doko show. Ne? So, meron tayong doko show. Now, so meron pang isang salita para sa reading books na pagbabasa. Ang hobby ko ay pagbabasa. No? So, yung to read into Japanese is yomimas. So, because yomimas is your hobby, gagawin mo siyang dictionary form. So, it become yomu. No? Shumi wa hon wo yomu koto desu. Yomu koto desu. So dito may sa, sa dalawang pattern na to. So my hobby is reading books. It's either doko or yomu koto desu. Malin dun. Ganun din sa lahat. No? Yung kaninang nauna natin. Yung isa, specific lang. Yung isa, uh, simple. Pinasimple. Yung isa, pinaspecify. Okay. Okay, so tingnan pa natin iba pang example. My hobby is cycling. Okay, cycling minasang is saikuringu. Saikuringu, cycling. Cycling, cycling pag Now, para gamitin natin yung verb doon sa pattern natin, ano pa ba ang verb na pwede mong gamitin? Riding. No? Riding on bicycle, jetensya ni norimas, jetensya ni nuru Koto desu no shumi wa ni nuru koto desu. Okay, my hobby is soccer. So, shumi wa sakka des. Shumi sakka des. Okay, ano ba? Nanunood? Namumusta? Naglalaro? Nagtuturo? Ano? So, papalinawin mo. Oh, watching lang pala eh. Parang ako, hobby ko, boxing. Pero hindi ako naglalaro. Nuod lang. So watching soccer so sakka wo miru koto des. Mimas so become miru. No? Sakka wo miru koto des. Ah. Hi. So next. Okay, hi. So meron ako ang picture cues. Pakigamit yung pattern natin. According or based on the picture, anong hobby? O, gamitin natin yung pattern natin. Ha? Ang pattern natin is used to say or when to talk about your hobbies. Now, so there is a man, something na merong ginagawa. Ano yung ginagawa niya? And apply natin yung pattern natin for his or she's hobbies. Ano yung hobby nito na, na taong ito? Ko, cool. anong habi nita? Um, ewo kaku koto desu. Yes, okay. Paki buo. Assuming na ikaw 'yan, show me wa. Uh, uh, wa ewo kaku koto desu. Yes, good. Show me ewo kaku koto des. Meron pa bang verb na applicable dito maliban sa pagdudro? Okay na na. No. Wala na na. No. Okay. Hi. Next. Meron tayong ito. Ano kaya ito? Okay. Analyze the picture or pag-isipan. Ano ba ito? Anong hobby ba ito? Shumiwa shumi Egawo Miru Koto desu. Hi. Shumiwa Egawo Miru Koto desu. Okay. Hi. Yoko dikimashita. Hi. Tsugi. So, ano yung hobby nito? Kate, ano yung hobby niya? Shumiwa Shashin wo toru koto desu. Good. Shumi wa shashin wo toru koto desu. Okay. So, minasang. So, konting kaalaman or konting dagdag knowledge para kay shashin wo torimas. <clears throat> okay. So, shashin wo torimas. So, yung shashin wo torimas minasang is a taking a picture. Okay. So, wala tayong doubt dito na ang taking a picture ni Hongo de Shashin wo Torimas. Ne? Now, yung pag-take natin ng picture, ano yung kinukuhaan natin ng letrato? <clears throat> taking a picture of, halimbawa, flowers. Ayan. nagkarana na tayo ng bagay na kukunan natin ng, ng picture. Okay, so minasan, paano po siya gawin? Yung shashino to rimas para lagyan natin ng bulaklak. Yung hana po, <coughs> lagyan natin ng partikel. no? <coughs> hana no shashin wo torimas. Ne? Kung ano man yung kukuhunan mo ng picture, halimbawa mga animals. Kunwara, kunwari sea creature o kaya mga bundok nature no so kung ano yung kinukunan natin ng picture particle no lang po siya okay now pakiga paki-express nga ito kate na ang hobby daw niya is taking a picture of flowers dozo Shashumi wa Hana no Shashin wo Toru koto des. Very good. No? Shumi wa Hana no Shashin wo Toru koto des. No so, ganyan po minasan ha, para kay Shashin wo Torimas. Okay? Hi. Sige. So, meron ako dito another picture cues. Hi. Ano ang habi niya? Ano yung habi niya? Roma, ano yung habi niya? Shumi wa Utawo utau koto desu. Okay, good. Huh? Yoko, di mashita. Shumi wa utawo utau koto desu. Okay? So next. Okay, so eto. ano ang hobby niya? Okay, kau nga Gerald. Shumi wa kuruma wo untens koto desu. Yes, okay? So sa Shumiwa, kuruma wo unten surukoto desu. So, sometimes, minasan, pwede mo din gamitin yung particle, no? Na, na? My hobby is driving a car or driving of car. So, yon, That's why pwede din si particle, no? Okay, ha? Okay, hi. So, hobby natin is listening music. Watashi no shumiwa. Ongaku wo yung kikimasu na ren. So kikimasu so become kiku. Ne? Listening is kiku. Okay? My brother's hobby is collecting coins. Pangongolekta ng bariya. No? Atsumimasu so atsumiru. Ototo no shumi wa coin no atsumiru koto desu. Okay? So kapag ginamit naman sa tanong ito lang po yung tanong what is your hobby? Shumi wa nan ka? Shumi wa nan So my hobby is taking a picture. No, shashin wo torimas, Shashin wo turu koto desu. Okay pa? Okay, so before natin tapusin ito, punta muna kayo sa page 100 and ah, 100. Page 32. So tingnan sagutan natin ito sa page 32 lang. So tingnan natin, analyze the sentence and choose the correct option. It's either dictionary form or hobby or something. So analyze. And minasang, so before tayo mag-end, try natin ito. Dozo minasang. So, tingnan natin, analyze the sentence and. bagay Sayang di umabot 'yung ano eh. 'Yung isa, 'yung isang pattern. So tomorrow continue natin 'to, no? So ito lang tapusin natin. Okay, hi. So sagutan na natin ito, minasang. So hi. So example natin dito is kiku kiku koto desne. ne. 1 Watashi no shumi wa ongaku o kiku koto desu. Densha no naka de よく J ポップを聞きます。Okay, はい、聞きます2私の趣味は外国のコインを集めることです。兄と一緒に集めています。3, 3私の趣味は外国語の勉強です。今日本語を勉強しています。1何て言う趣味を聞くことです。So, So now, bakit kikimas lang yung answer dito sa B? Because de siya no nakade yoku j pupu wo kikimas. So kailan nga ginagamit itong pattern na to? Kapag pinag-uusapan yung tungkol or kapag nag express ka tungkol sa hobby mo. So dito naman sa baba, hindi naman in-express dito yung hobby niya eh. So sinabi lang niya yung ginagawa niya. No? Sinabi lang kung ano yung ginagawa niya. That's why hindi siya gumamit ng kuto. Dictionary form, kotodes. Okay? So, dito sa number 2, sinabi niya yung kanyang habi. That's why gumamit siya ng kotodes. Pero pagdating sa baba, sinabi lang kung ano yung ginagawa nila. no At ganun din naman sa number 3. Ima, benkyo, shite, imas. Walang na-mention na, na habi dito. Okay? May question po? Okay, so yung ano, tomorrow, kukontinue natin para sa part 3 nito. So may natira pang pattern. So tuloy natin ito part 3 ng topic number 2. At syempre, ituloy na rin natin hanggang topic number 3. No? I know. So lesson number 2 tapusin natin. Then ituloy natin para sa lesson number 4 which is belong sa topic number 2. Okay ha? So, ayan. So, that's all for today muna. And see you na lang uli. tomorrow. Continue natin to, ha? Okay? Okay. So, minasang. So, let's continue for the our, ano, yung lesson natin na naiwan yesterday. So, ulitin ko lang minasang kung paano mag-conjugate ng te form. So, tep form po yung ating pinag-uusapan ngayon. Ang tawag po natin sa kanya ay tep form. Okay. Paano ba siya gamitin or paano siya gawin yung type form? Ulitin ko lang po ano. So, brief lang po. Okay. So, unahin natin sa group 2 yung pag-conjugate nito. So,